Uy! Uy, grabe naman mga kandar oh. Oh, ang dami oh, ang lalaki. Oy! Thank you! Wala, push kayo. No. Stop. Hello guys. Ngayon magbe-vlog tayo. Manguha tayo ng uong kalaw. Tawag sa Tagalog naman, kabute. Kasama natin si Kanter Kulot, Kanter Victor, Kanter Anlo. Stay tuned mo guys. At tangor digiglaw. Hello guys, magandang hapon. Ngayon, mangunguha tayo ng mga malalaking kabute. Tawag dito sa amin, uong kalaw. Kasama natin, Kanter Kulot, Kanter Francis, Kanter Anlo, Kanter Arnold. Palayo niya. Anta kasi Paul. Stay tuned mga kabusing, mga Kanter. Tara dun. Ako muna yung maghahawak ng camera natin. Ako muna yung cameraman ngayon. Kanter. Medyo malubak yung daanan, mga Kanter. Pupunuin natin yung timba na yan. Sa palanggana. Uong kalaw naman tayo ngayon mga Kanter. Mga malalaking kabute naman ngayon ng vlog natin. Tara, samahan nyo kami dito. Nang dun daw. Tara, nang dun daw. Nang dun daw. Wait nyo ko mga Kanter. Asan? Uy! Uy, grabe naman mga Kanter oh. Oh, ang dami oh, ang lalaki. Ito. Marami mga Kanter. Malalaki, masasarap to. Malalaking kabute. Ayan nyo na ilang Kanter. Masasira. Oh. Sira yung ano, Dahan-dahan nyo lang kinukuha mga Kanter kasi masisira. sira yung view. Mas maganda daw yung view niya pag Nasa malambot kasi ito. natignan natin. Mamaya mga Kanter. Ito. Initak na ni Kanter Kulot. Si Kanter Arnold naman. Oh. Hoy, fiesta. Si Kanter Francis oh. Yun, hindi nakuha lahat ni Kanter Arnold. Hindi, magkahiwalay ito men. Magkiwalay daw. Oo. Hiniwalay ng pamilya niya. Ayun, dahan-dahan. Dahil sa ano, nakatumura muna dito ito eh. Brad. Ayun oh. Ayun oh. Tinaas na. Taas mo. Yun, dahan-dahan tinaas. Yun. Dahan-dahan bigla men. Ito rin, dahan-dahan daw. Ayun. Ayun oh. Tinaas na. Yun! Ayun. Dami oh. Oh. Brother! Ang lalaking mga kabute mga Kanter oh. Hoy. Alam mo na siya mo na. Tama bro. Hindi ko matanggal ito men. Ang dami ano. Oh. Sayang to. Ito. Mga kabute, malalaki oh. Kung lalaki. Lalaking mga kabute. Ano mga Kanter Arnold? Kaya ba? Kaya boy. Adungan babasitan ko lo. Dito naman tayo sa kabila. Ayun oh, dito kinuha ni Kanter Francis yung nakuha niya. Ayun oh.
Oh. Swerte na naman. Hindi jikin ko. Unang lakad lang ito mga kanter. Oh. Halos puno na yung palanggana. Doon naman tayo sa kabila. Meron daw nakita si Kanter Francis. Saan ka na Kanter Francis? Oh, andun daw. Meron doon nakita naman si Kanter Francis. Oy! Kabute. Kabute-bote ng puso ni Francis. Diba Kanter Francis? Tagal na. Tagal na. Yun. Si Kanter Arnold oh. May iwa yung kamay ko ba eh. Itak. Ano nang itak yung Nakita namin na mga lalaking kabute. Meron pa sa kamay ni Kanter Francis oh. Oh. Kabute. Oh. Yan naman. Swerte. Oh, swerte. So yun mga kanter. Iko, masakit. Ganito kasi mga kanter, tumutubo yung mga malalaking kabute. Pag umulan, lumakas yung ulan. Tapos biglang umaraw. Tapos dinadiretso yung yung ulan niya. Kaya sila tumutubo. Meron naman. Ayun. Meron daw. Di? Abay. Di. Di mo pinangpong. Kabuti kayo dyan. Ayun oh. Guys, laki. Ayun oh. Guys oh. Wow. Ang laki mga kanter oh. Ang laking kabate oh. Oh. Tapos meron pa dun sa taas niya. Tayo nga to na. Oma. Ano yan? Uy. Kabute. Ito, malaki to, jackpot. Ayun oh, malaki daw. Ayun oh, laki nga talaga. Kasing laki. Kasing laki ng puso ni Francis. Jackpot po mga kanter. Ito pa lang, solve lang. Ayun oh. Oh, Ayun, iangat mo, iangat mo. Oh, iangat mo. Ha? Iangat mo. Oy! Ang laki mga kanter oh. Ang laking kabute. Uy. Kunin lang natin yung mga natira mga kanter. Okay pa to. Sumitak. Halos puno na yung palanggana. Oh. Kargamatan. Ipal dito lang. Ipay na mata ni, ipunas mo mata ni. Ipunas mo taro. Kuhan anong? Gawin yun eh. Kaya na kasi ko dati. Lilinisan daw. Oh, tignan mo no. Wala naman mo, di ba baling pagkargaan darum naman? Wala, hindi mo rin. Ayun oh. Uy. Puno na yung palanggana oh. Ano, Kanter Arnold, kaya pa? Doon naman sa kabila mga kanter, doon tayo. Doon nakita si Kanter Kulot. Maraming tinik. Hindi ka nalajay. Bug natin. Bug na guys. Nagbinibitan niyo ko ma'am. Nadad ta. Ayun, meron daw dun. Tara dun sa kabila mga kanter. Sa sobrang laki, yung nawagan ni Kanter Francis ayaw na mabitawan.
Ayun. Hindi nga to oh. Ha? Lilinisan ni Kanda Francis oh. Mas malaki pa sa ulo niyan mga kanter. Oh. Lilinisan. I started to cry. Pero dun maghanap pa mga kanter. Pauwi na kami. Medyo napuno na namin yung palanggana. Yun. May hawak-hawak na si Kanda Francis. Ito pa. Puno yung palanggana. Okay. Pauwi na. Dito na kami dumaan. Shortcut na kami. Ito. Holy reveal. Yun o. Dami o. Oh. Yan na na.